Sino? Si Queen. Si Queen yan? Wala, gusto mo na rin si Queen? No. Ano? Eh, sino? Sino gusto mo? Ah. Si Queen yan, di ba? No. No, yes? Saan si Kakash? Where's Kakash? Where's Kakash? Wake up. Where's Kakash? Kiss na tata. Alis na si tata eh. Kiss mo tata. Alis na si tata. Kiss. Kiss na. Charap talaga. Ang bango ng ulam. Oh my gosh. Sarap. Oh my goodness. Sarap. Grabe si Papa. No? Hindi man lang ako binigyan. Sa store lang tayo. Charot. Sarap guys. So, liempo. Tapos, inihaw na milk fish. Talong. Okra. Oh my goodness. Tapos, bumili si Mika ng sabaw. Masarap ang miso dyan sa taas. Dahil tayo eh. Sige lang. Okay lang. Hey guys. We're here pala sa Taiwan ngayon guys. Charot. Piling Taiwan lang. Ayun. Kakain tayo ng pagkain sa Taiwan. Ayan. Dito na kami sa Mandaluyong. May inaasikaso lang kami. Ano to ate? Tofu. Tofu. Tapos chicken skin. And then ito yung ano, yung malaking chicken. Na parang sandwich. Sandwich ka lang. Pero under rice sila dito. Tapos milk tea, iced tea, unlimited din. Kain tayo. So, ayan. Ayan yung lugar. Ayan. Dito lang kami sa Libertad. Libertad to, diba? Makati, Garden Square. Mandaluyong. Basta, Mandaluyong kami ngayon. Kain tayo. We're home, guys. Grabe, sakit ng ulo. Parang binibiyak. Sa init. Napaka-stressful ng araw na ito. Dali, ang pangako na massage. Sabay biglang ano, biglang bawi. Ayan, tomorrow may ano kami guys, mag out of town kami. Knocks out of town. Hindi, ano lang naman yun, business meeting. Kaso, niyayaya ko si Chris na sumama para nga out of town na sana diretso. Kaso, as usual, ayaw na naman niya. Dito lang ako, manonood na lang ako ng TV. Maglalaro na lang ako. Sa ano kasi yun, sa Laguna. So, sabi ko, isabay na namin parang munting bakasyon ba, diba? So, ay nga, sa pilitan na naman na. Pipilitin ko pa, guys. Piling mo mapipilit natin yan. Pag umayo kasi yun, ang hirap ano, yung hirap ng pa-oohi. Tapos pag napa-oo mo naman, nasapilitan talaga. Yung parang, pag hindi bukal sa loob niya na sumama, pag once na napilitan lang siya, alam mo yung mga asar siya. So, di ko pa alam guys kung sasama yung bukas. Anyway, ayun lang ang ganap today guys. Super stressful. Galing kaming sa Mandaluyong. Ang dami lang inasikaso. May inasikaso lang kami. Yung pagpasok nito doon sa Mandaluyong. May papasok ko na to doon. In fairness naman yung ano ko. Nagano kagad yung dito ko. Grabe, ikaw ba naman ganun-ganun? Kung di mabulabog yung ano mo, yung mga taba-taba mo. And speaking pala guys, dun sa procedure na ginawa sa akin, medyo masakit siya. Kasi yung, yung gamit, yung tool na ginamit is yung, mainit siya. Umiinit yung tatlong bilog niya na gano'n. Tapos ginaganong ganyan. Parang, ang tawag dun? Nilamog-lamog yung ko, yung taba ko. Ganun hanggang dito. Tapos after ng procedure guys, grabe yung pagmamantika talaga ng ko, ng mukha ko. Kung oily na ako, siguro nag times 3 yung oiliness ng mukha ko kahapon. Literal, pahid ako ng pahid talaga. Para kung may may deposito ng ng oil sa mukha ko. Grabe talaga. As in. So, ayun, ngayon nabawas-bawasan naman na. Pero shiny pa rin siya. Ayun. And
Yaks. May baba na tayo ulit. Pero pag ginanyan, meron pa yan double chill. Meron pa akong 5 sessions. So, yun, nakaka-excite. Iba pala yung ano guys, iba yung in-avail ko. Kasi yung haifu is for saging, ano na pala yung mga skin. So, mostly mga, pag nag-age ka na ng 40, pataas, yun pala yun. Eh, in-assess muna ako kahapon. Firm pa naman daw. So, fat lang daw yung nandito. Kaya, sinuggest nila yung parang freeze something na ganun. Ano ba yung, wait lang. Andito yun eh. Ito na yung ano ko. Ito. Ano ba to? Vera Legend. Ayan. With muscle toning. So, ayun yung inano ko. In-avail ko. So, fully paid na siya. 5 plus 1. Yun. May 5 session. Tapos, mayroong 1 free session. So, yun. Katuwa. Tsaka, mas mura siya. Gawa ng yung haifu is 3,500 per session. Eh, ito, ano lang, 1,900. May toning na siya, diba? So, ayun. Naiinis kasi ako sa ano ko eh. Sa mukha ko para akong sabi ni daddy, lagi niya ako sinasabi na, wala, pintog mo na. Because of foolish life. Yahoo Messenger na daw ako. Kaya ayun, nag-avail ako. Total makulit siya sa ano eh. Ang kulit kasi na itong anong to, yung clinic na to, pop-up ng pop-up sa Facebook ko. Sa Facebook. So ayun, minessage ko nga yun. Yung tinry ko lang naman guys. Anyway, ito nga siya. Ayan no, nag-pop na naman siya. Ayan. Yan sila. Ano ba to? Diamond package naman to. Uy, hindi ako sponsored guys ha. Love Your Skin by Daneling Vera. Ayan. Pero mas mura yung ano nila, mga package nila. Ayun, nakatulad nitong tag dito. Ayan, diamond peel. Ang daming inclusion. Pati yung ano nila, yung gluta nila, sobrang mura guys. Gluta drip nila with push na. Ayun. Puro pagpaganda eh. Oh, yung ano dati mo putol. Ay, lagay ko na pala yan sa ano. Wait lang. So, that's it lang guys. Yung ganap today. Papahinga na kami kasi wala nang magaganap pa. Ano ba yung kahapon nangyari? Yun, nabila namin si Chris ng ano. Napaayos na namin yung CPU niya pero hindi ko pa binilhan ng monitor para hindi na muna magamit. Sabi ko sa kanya, grades muna. Ayun. Kasi may laptop naman eh. May spare na laptop. So, yun na muna siguro yung papagamit ko. Bago yung pinaka-ano niya. Pinaka-computer talaga niya. So, sabi ko nga sa kanya, nandito siya kanina. Ano na, pag andun ka na, once, pag weekend ba, dito ka. Kaso, imposible naman yun, diba, gawa ng mapapagod yung bata. So, sabi ko, pag ano na lang, pag long weekend na lang, and then kapag walang assignment or projects, ayun. Sabi ko, di ka naman iiyak, diba? Sabi niya, hindi naman. Tsaka, nagsasawa na rin ako sa iyo. Ganun ba naman yung pagkakasabi? Nagsasawa na daw siya sa akin. Kasi napaka-nagger ko daw. Kasi lagi kang nagnanag eh. Pero mamimiss ko naman yung mga sigaw mo. Sabi niya ganun. Yung ano ko ba simple, no? Nakakaloka. Pero ayun. Mag-stay naman kami dun guys. Lalo kapag yung simula ng ano, ng school year. Siguro mag-stay kami din ni daddy ng 1 week, 2 weeks, yung gano'n. Depende sa mood namin. Pero for sure, pag first ano pa, simula na itong school year is, dun muna kami. Sabay ano na, sabay pahinga na rin namin, diba? So, ang daldal ko, pero sakit ng ulo ko. Daddy, kuhanan mo ko ng alaksan. Dali na. So, that's it guys. So, see you tomorrow na lang. Sana sumama si Chris para makapag mini vacation naman kami. Bye, good night. Bye, Daddy. Kanya-kanyang timpla. Sismis. Swismis. Dali, gaya mo, daddy mo. Baka mamali yung ano mo. Pumunta ka na doon. Ang laki naman kasi ng jar niyo eh. Ayun, yung binili namin sa SNR. 60 sachets pala yan. Ayun guys, good morning. Kami ay mag-aalmusal.
My favorite sardinas. Ito sa kanila. Tsaka ito. Coffee. Hey guys! We're on our way na sa Santa Rosa. Simulan niya na naman agad ang pot-pot niya. Pot-potan ba ng dito? 11:40 na. So 12 to 2 p.m. naman yung check-in doon. And then 5 p.m. yung meeting ko with Sir Lloyd. And isa pang kababayan. So, ayun. Sinali ko na itong dalawa. Kasi wala rin namang internet sa bahay. So, kala ko dadali mo yung bike mo. Ay, scooter na lang yung dinala. Scooter na lang. Kasi meron naman doon, may bike naman na doon sa Airbnb na inano ko, binok ko. So yung scooter na lang ang dinala ni dati. Excited! Gusto ko sanang dalhin yung si Maggie tsaka si Junior kasi pwede naman magdala ng pet. Kaso, bawal ipasok sa bawal ipasok sa loob. Kainis. So, ayun. Next time na lang siguro pag walang meeting kasi pupunta pa ako mismo sa sa Robins Centrum Valley yata. Doon kasi yung meeting place namin eh. So, ayun. Ayoko naman diniwan kay Chris lang yung mga dogs. Baka mag-ingay. Next time na lang, sabi ko mag-book ako ng Sorry. Bless you. Mag-book na lang ako ng kasama si Ate tsaka si Emma. Kasama yung mga dogs. Mag-ano kami. Bakasyon. Wala. Tara-diretso nga. Hi, cute. Malapit na kami guys. Ayan, bali na. Cute. Punta kami guys sa Valley Park para kumain and ayun, mag-grocery ng konti para sa breakfast tomorrow. Ayun, naka-check-in na kami dun sa Airbnb. Hinaya lang namin yung AC doon kasi tagal lumamig. Ang cute eh. Ang cute eh. Napaka-cute. O, yung gutomers na kami kaya punta muna tayo ng Valley Park mismo. Uy, dinala nyo yung trolley niya. Oh. Mag-stroll tayo doon muna. Pakain ng mga koi fish. Gutom na talaga. Ito rin kaya mo. Hindi ka nasa. Sira mo. Ayusin ko lang. Wag na, hindi ko, masira mo yan, isa. Kasi yan. Masisira nga. Okay, go. Bukas mo yung ulo mo sa balik. Wag na, maano pa yung leeg niyan dati, isa. Ay nako, uwi na ako. Killjoy eh, di ka naman pwede na dyan. Doon sa isa. Bilis na. Dito kami guys, Vista Mall. Grocery lang kami kasi medyo malayo pala yung Rice. yung mga bilihan doon sa Ganto no? Airbnb. Korean section. Korean nga. May dala na ako doon 2 noodles Rice. Rice, sige bil tayong rice. Churito na. Yan, Century. Yung pang tapos pang agahan. Rice. Ikaw tayo. Ito yung binibenta sa bazaar guys. So, yung mga plants sa bazaar. Yung parang buhok-buhok. Ugat pala siya ng ng orchids ba daddy? Oo. Ganyan no. Kaya nakikita mo naman. Naglaylayan na sila. Lumaylay na. Ito pa oh. Ito, balbasarado na. Pinibenta yung 150 per oo, sandakot. Yan o. Yan lang pala yun. Aha. Anyway, we're here na guys. Nanap ko lang yung koi ko saan yun. Tsaka yung meeting place. Solinad daw, coffee bean. I don't know. Ayun na yung bata. Naglalaro na ng kanyang trolley. Trolley ba tawag dyan? Scooter. Unak, yung basura.
Yes. Alright. Gusto ko na rollerblade. Grabe. Sabi niya, Mami, bilang mo ako ng rollerblade. Grabe. Ipatago silang pera. Gusto mo yung simento sa braso. Fast learner naman daw siya. Ay, nakakalok. Ball breaker naman siya eh. Ano? You'll learn talaga. Anyway guys, so yung sayang, dapat sana dadali namin si Junior o kaya si Maggie. Kaso, ayun nga, hindi natuloy. Kasi sa labas sila matutulog dun sa Airbnb. Pero okay naman kahit ipasok. Yan, dito sana may nahabol na sana kami ni Daddy dito si Yung eh. Grabe talaga pag bumukha ko. Ang bubuga. Pero after ng ilang session, giging hugis-bigas tayo. Charot! Hey guys! Ayun, tapos na yung meeting ko with Sir Lloyd and Sir Gio. Ayun, dito kami sa... Mother and son bonding. Ayan. Naglalaro sila. Dito kami sa Robinson Supermarket. Bumila kami ng uling. Kasi magbo-barbecue daw ng hotdog tong mag-ama ko. Then, some gulay na lang guys. So, may veggies. Dito Daddy. Mag-ihaw din ako ng talong. Kaso grabe guys. So pricey ng mga ano dito. Ng mga gulay. Presyong palengke daw pero oh my gosh. Kalamansi, look at that. 125 per kilo. Really, Robinson? Magkano lang ang kilo nito sa palengke? Presyong palengke. No, it's not. Nakakaloka. Ito magkano to? 38. Oh my Lord. Ito na kami guys sa bahay na nirent namin. Airbnb. So, ano lang naman. Maliit lang siya. Para siyang townhouse lang. Or hindi parang. Townhouse talaga siya guys. Na maliit. So, ayan. Mamaya tayo mag Barbie. hindi. Oh, super liwanag. Mag-tour. Kasi magsasaing muna ako. House. Yung anak, bigas ko ni muna dali. Meron naman siya dito guys. May lutuan. Diyan. May induction. May kaserola. So, ay makapagluto tayo. So, ayun guys. Nakapagsaing na ako. Okay na pala siya. Inin na siya. Ang dami kong nasaing 4 cups. Ito yung ginamit kong cup. Ayan, yung ano dito. Kapihan. So, para bukas, kaya ano ko na lang siya. Fried rice. So, anyway, ayun nga yung ano, mga pinamili namin kanina. Nagluto ako ng hindi pala siya adobo. Kasi originally, adobo dapat yung lulutuin ko. Kaso, wala yung suka, guys. Nakakaloka. Natatandaan ko, galing kaming Robinson. Kasi Robinson yung unang ay yung last na pinuntahan namin. Gawa ng, doon na kami bumili ng mga meat. Kasi sa all day kami bumili kanina. Tapat ng Nuvali lang. Ayun, yung mga instant lang yung pinili namin doon. Tapos yung mga meat, na mga lulutuin, yung mga veggies is doon sa Robinson. Natatandaan ko, may kinuha akong suka. Pagdating dito, wala. Kakalok. So, yung supposed to be, ano dapat, adobo is naging steak na lang. Pero adobo cut siya. Alerts. Buti na lang kumuha ako ng ano, ng kalamansi. Yun. Tapos, yung bawang. Medyo madami nga lang. Pero uwi ko na lang siya sa bahay. Yeah, okay lang naman. Hindi siya masasayang. I don't know. Sa cane biniga. Cane? Iba-iba ata. So, ayun. Tapos na ano ko na guys. Nababad ko na yung ano namin tomorrow. Iba-barbecue namin. So, ayan. Yung butterfly cut na pork. Ayan. Binabad ko na siya sa toyo, kalamansi, tapos bawang, and black pepper. So, lagay ko na siya sa ref. Pa-open ako ng ref, anak. Ayan. Tapos, ito pa, yung mga binili namin. Ayan. And then, may prutas, may soft drinks. Patanggal ako nitong prutas. Ayan. Ito natin ilagay.
Ito dito muna ilagay kasi. Yeah. So, yan. Pinamili namin kanina. Mag 2 bottles kami. 2 bottles for 2 days. Tapos, ayan, may hotdog. Ano din namin tomorrow. Grill. Tapos palaman ni Chris. Yun. And egg. Tapos bread. Yan. Bumila ako ng salt. Kasi ayun nga, alam ko walang salt dito. Kasi bahay lang talaga siya magamit. Sili. Onion. Tapos ito, i-grill ko rin tomorrow. Gagawa ako ng ensaladang talong. Tapos bigas, 2 kilos. Tapos, water. Ayun, buti na lang bumila ko ng water kasi wala na palang water dito. Although may free naman, dapat. Kasi wala na pala. Ayan. So, bumili ako. And then, yung suka nga, tsaka mantika. Tapos, tissue. 2 days lang naman kami dito, guys. Kaso, ayun, alam niyo naman ako. Pag staycation. Ganon. And then, ito, Joy. Bumili na rin ako para pwede na rin iuwi. And then, ayan. Itong bagong sponge, pero may sponge dito kaso ayun, medyo buma na siya and yuckers. So bumala ko ng bago, kaya ano ko muna siya, ginamit ko na siya, kaya dyan na muna siya. Babandihan ko kasi ng mainit yan. Ito, magasan ko siya mamaya, babandihan ko ng mainit. Sakit na ba taroon yun? Ayun, ipakita ko yung bahay, guys. So, dito tayo mag-start ngayon sa kitchen. Kasi, andito na ako eh. So, ito yung kitchen. Meron na siyang ito, mga inclusion niya dito, guys. So, ayan. May listahan naman. Oven, rice cooker, water heater, coffee maker, induction fan, black diaper, electric grill, saan kaya yun sa labas ata, turbo broiler, gasolito, outdoor grill, ref. So, ayan. Ayan siya. And then, ito yung induction, ginamit ko na, and ayan yung mga lutuan, ayan yung rice cooker, tapos sink, ayan, maliit lang, and then meron siyang kitchen area to, guys. So, meron na siyang mga utensils. Ayan. Mga plato, kutsara, platito, ayun. Tapos, mga knife, abrilata, and everything. Tapos, yan. Then, ito yung mga patuluan ng, mga hinugasan. Tapos, may mga shelves dyan. Then, merong ref, oven, and then, dining area. Pang family of 3 to 4 siguro kasya dito. So, ito yung mini talaga yun. Dining table. Ayan. Tapos may malaking dito. Mirror. Hello. And then, ito lang. Sala. Ayan. Kumakain sila ng mga ay, ginaganyan nyo. Kaya pala. Chichaw sila ng snackers na binili pa namin kanina. Keso. Then, may ano tag dito? Coffee table na malaki. Tapos, may dito, entertainment. Anong tawag yan? Set? Entertainment set. Yan. May TV, may basta kompleto naman, guys. Ayan. Tapos, ito yung bed. So, dito kami ni Daddy. Ayan. Double ata to. Hindi. Queen ata. Hindi ko alam. Tapos, ayun, may double deck doon. Hindi yung single. Twin yata to. Ganito ba kalaki yung bed natin sa apartment? Ayan. Tapos, may aircon naman doon. Electric fan sa double deck. So, doon si Chris sa ilalim. And then, yan. May electric fan din dito. Wait lang. Di nag-focus. Uy, focus ka. And then, sa corner na to is, ayan, may table din. Tapos, dalawang upuan na pwede nyong ilabas. So, tomorrow na, guys, tomorrow na natin tingnan yung labas. Kasi, gabi na. Natatakot ako. Kasi tahimik tong konti pa lang yung nakatira, guys. Sa, bandang Nuvali. Ayun, natatakot ako sa labas eh. Mamaya may biglang bumulaga. Charot. Pero dito sa may kapitbahay na itong bahay na to na may nakatira. So ayun, ayoko lumabas na para ipakita sa inyo. Tomorrow morning na lang. So ayun. Ito na tong steak na yung cut is adobo cut. Nakakaloka talaga yung
suka na yun. Buti na lang may ano talaga. May, nagawa ko ng paraan. Time to rest, guys. Ayan, naliligo pa siya. Naliligo. Nanonood pa si Daddy. Tawasin niya muna daw bago siya maligo. And then, ayun na si Chris. Doon. Sa double deck. And then, etong ano na electric pa na to. Walang hangin naman. Nakakainis. Ayan. Tapos, mahina yung aircon. Hindi ko nararamdaman o sadyang mainit lang. Etong bahay, gawa ng tutok na tutok yung ano, yung araw, diba? Tapos semento pa, syempre, pag ganun, mainit na pagkagabi talaga. So, anyway, I don't mind naman, nakatulog din ako, sobrang pagod niya, syempre, sobrang antok. So, ayun, good night, see you tomorrow. Magbabike kami bukas, guys, kasi may dalawang bike yan, tapos mag-scooter, tapos mag-swimming daw. So, night! Night, Daddy! Daddy! Wala natin good night, yun din naman tumitingin yan.